nakuha guys oh. Eh? Saan? Masit ito mga. Ayan guys, nakuha si Canter Joey. Saka si Lander. Dan alim guys. Tamang guys. Dalawa. Ilocan. Or Kagu sa Ilocano. Yun o. Yung nakuha siya o. Takal guys. Good size. Dali mag-joy. Guys oh. Sakaling may kasama. Bato? Oo, pag-uwa ito. Ayun. 1 point again kay Canter Joey. Data ni, hamo pala bagang kagudata ni. Mata. La. Kaggo. Okay. Sa wakas. May laman na guys. Basic. Kumusta Canter? Ha? Hotdog. Tagala. Kunin mo. Ang lalagyanan. Halwada mo. Yan yung nakuha ko guys to. May Wala nang energy si Canter Brian. Pagod na. 4, Wow. 6, 8. Walo guys. Wow. Ayun. Ay, bato Dahil, mo. gising ka mat ah. Da? Ayun, dalawa guys mag-asawa. Oh. Tuwa lang Brian. Daman na yung Brian. Anak ko kita kastan eh. Ayun, nagbiga kaya gala. Daman na yung Brian. Aman! Haan! Talaga, ado dito yun eh. Daman na eh. Maganda lang ang kabil ko to. Uy, yan na dito yan. Awan naman ito yan, kaya ko. Ang kakadali talaga ito eh. Malit masyado guys. Malit masyado. Adun ka magkita ti asidag ti kayo. Ne, damanan ne. Apay adaw madating paka mo. Talaga. Ikan kagkita spot mo mo. Talaga the meeting place that to. Sabali ay Oh. Compare guys, compare. Wow! Ang dami na. Hindi pa nakakalahati yung kay Canter Brian. Ang lalaki guys. Kunaga dun eh, oh. Kardas ang kagalan. Ay, kagalan. Oh, may nag-aagaw na naman ng spot guys, si Canter Brian. Oh,
Ayun, patingin. Meron ba? Galing ang nakita kong spot guys. Nakaaduda gayang. Apa doon alay di kita tay? Ito lang. Dito ilagard amin nagitan? Maliit. Pinakawalan guys, maliit. Siguro kung gusto kami. Karang kape niya. Kasi dyan na anak dito yung parte na. Nagdadakkel. Malapit na mapuno guys. Si Kander Brian hindi pa nakakalahati. Oh! Natinag. Si Kaman Manong. Mabasin niya dyan. Dito. Dito. Nalo. Oy, dalawa. Oy, Net atan. oy. Dito tapay na eh. Agaw. Hindi na ako. Baga ngamin. Nakita mo na laeng. My God! Tinerte na guys. Ang kabila ka dyan. Promise. Kabil mo? Oo. Ganyan guys, magbungkal lang ng ano. Na putik. May makakain ka na. Sipag at tiyaga lamang ang kailangan para makakuha ng lukan. Dahil mahirap kumuha. Mabaho pa. Ang baho ng putik. Problema dito guys yung pagbabagsakan namin. Ngayon na kasi, di ba? Nalala ko daw. Why? Aman, manupig lako kasi mo. My God. Pag-aagaw gamin ti pesto. Yung kapal. Kita mo. Tanggal. Daman ini. Hoy. Barang magudbamot ah. Nagbabati mo dito maalam. Nagdadaktal dyan na pang kimang juwe. So nagudwa dagos. Nangargang guys. Ander, aguni ka ba raw? Oh. Enjoy. Tanaw. Awan pa yung laban na dati kanya mo. Daman ninyo. Kawanay ni Sir Teng guys. Oh guys, may nahuling anong tawag dito? Hangar nga pasayan ko maatoy? Udang? Oh, pasayan ka no atoy. Ay! May nahuli guys. Iisa. Masarap to. Tabasan. Huy, parang may wala pa ng kurkuro butan. Madalud. Nagkadalang mo to eh.
Ano po muna na eh. Guys, tignan nyo si Hunter Joey at Hunter Brian. Napaan. Oh. Si Hunter Brian guys, kinamay. Masit ito mga. Gamay ka na. Kan pagkatak lang. Charis. Ustulan na ibuson. Sa kung si Brian yan. Pwede man sa baldinan. Ano? Nagamot na nagyanan na niya. Oh guys, oh. Te? Saan? Napakarami. Lokan. Ay sa kami ito lang makapakat. Ati ni nagdakto niya. Nagdakto sa Ay, nala ni Papa nga nagdakto na. Sumuno na labi. Laki ko nun. Malaki. Ado mo ano? Nanginatigas ta. Nanta ila ko na mula. Si daon na ila ko daya. Makan amin. Pang olam. Si dami papang data kasta. May close. Sayang di sa bauna ni baliktad. Kaamba ka kalagag parabaw din sa bauna. Ano dati na kay doktor. Kataguray na ko ang ni dandanig nga ngalita ni o. Hindi daw. My God, bato kami dito guys.